Nagtaka naman si Lolo Juan kung bakit hahanapin ng mga rebelde si Goyang. Gimo, bakit naman nila hahanapin ang isang babaylan? Lingid sa kaalaman ni Gimo, nasa barangay ni Lolo ang sinasabi niyang si Goyang. Habang nag-uusap sila, may kumatok sa pinto. Magandang gabi. Nandyan ba si Gimo? Makikiinom lang sana kami. Sinilip ni Lolo Juan kung sino ang mga nasa labas. Sinilip niya yon mula sa isang maliit na butas sa dingding. Nakita niyang may 3 lalaki ang nakatayo sa tapat ng pinto. At napansin niya na wala itong mga damit. Dahil doon, sinabihan niya ang lahat ng nasa loob ng bahay na maghanda. Hindi mga taong nasa labas. Maghanda kayo. Pabulong na sinabi ni Lolo Juan. Matapos niyang sabihin yon, binuksan niya ang pinto gamit ang kaliwang kamay niya. At nasa kanang kamay naman niya, yung kanyang talibong. Ang talibong ay isang uri ng mahabang itak na ginawa lang upang ipanglaban. Nakakubli ang kanang kamay niya sa may dingding. Agad siyang nagtanong sa mga nasa tapat niya ng, "Anong kailangan ninyo? Gabi na." Ngumisi ang isa sa kanila. "Ikaw pala, Wandumog. Ilabas mo na lang si Gimo. Walang masasaktan." Lumingon si Lolo sa mga kasama niya na nasa loob. Bale 5 sila na naroon. Tapos humakbang siya palabas ng bahay at nakita niya ang kabuuhan ng mga nilalang na nasa harapan niya. Wala itong mga saplot at punong-puno ng balahibo ang mga katawan nila. Nanlilisik ang mga mapupula nitong mga mata. Nakanganga na lantad ang mga pangil. "Mga aswang! Pung ina!" Mura ni Lolo Juan. Agad siyang sinugod ng isa sa mga ito. Nakipagbuno siya. Nataga niya ito sa kaliwang braso at naputol niya ito. Hindi niya napansin na ang isa sa mga ito ay sumugod din sa kanya. Tinamaan siya ng kalmot sa likod. Pero nagantihan niya rin ito. Nasugatan niya ang 2 sa mga aswang. Dahil dito, napilitang umatras ang mga impakto. Naiwang sugatan si Lolo Juan na nakatayo pa din. Pumasok siya sa bahay ni Gimo, na noon ay nanginginig na sa takot. Gimo, hanggang ngayon ba naman, napakamatatakotin mo pa rin? Naturingang may dugo kang aswang, napakaduwag mo. Matapos niyang sabihin ito, nawalan siya ng malay at natumpa. Matapos noon, nagising na lang siyang nasa loob na ng bahay niya. Pagmulat niya, ang una niyang nakita ay si Goyang. Diyos ko, kinuha mo na ba talaga ako? Bakit may anghel sa harapan ko? Mahinang sabi ni Lolo Juan. Huwag ka munang magsalita. Malalim ang sugat mo sa likod. At saka, sinubukang bumangon ni Lolo pero hindi siya makagalaw. May laso ng kalmot na yon at kumalat na ito sa katawan mo, kaya paralisado ka. Sabi naman ni Goyang. Napapikit na lang si Lolo. Mga aswang gubat ang nakaharap ko. Napakalalakas nila.
at higit na mabilis kesa sa mga pangkaraniwang aswang. Akala nga ni Lolo Juan, yun na ang katapusan niya. Pero unti-unti siyang pinagaling ni Goyang. Ang hawak mong mutya, hindi pa kumpleto yan. Kaya hindi mo ito magamit ng maayos. Akin na, kukumpletuhin ko. Inilabas ni Lolo Juan at ibinigay niya kay Goyang ang mutya ng ngipin ng kalabaw. Nagpaapoy nun si Goyang at inihagis niya yon sa baga. Nagritual din ito habang paikot-ikot sa ginawa niyang apoy. Nakaabang lang si Lolo sa ginagawa ni Goyang. Inabot siya ng umaga. At nung matapos si Goyang, nilapitan niya si Lolo Juan. Natulog habang nakaupo. "Hoy, Juan Dumog, gising na. Kunin mo na sa baga ang mutya mo," sabi nito kay Lolo Juan. "Ha? Nasisiraan ka na ba? Bakit ko naman kukunin yan? Nagbabaga pa yan." Gulat na tanong ng lolo ko sa dalagang babaylan. "Hindi ka mapapaso dyan. Sige na, damputin mo na." Kaagad namang nilapitan ni Lolo ang tumpok ng baga. At sa gitna nito ay kinuha niya ang mutya ng ngipin ng kalabaw na hindi man lang napapaso ang kanyang kamay. Ano to? Bakit ang bigat ng katawan ko? At saka, parang may dumadaloy na init sa mga ugat ko. Nakakapaso, pero masarap sa pakiramdam. Matapos yun, isinuntok ni Lolo ang kanang kamay niya sa isang puno. Saksing buhay ang Lola Goyang ko. Nang mabuwal ang punong yon na animoy hinampas ng isang napakalaking nilalang. "O ayan, Kapitan Juan, gising na ang gabay ng mutya." Ang gabay ng mutya ni Lolo Juan ay isang engkantadong kalabaw. Ayon sa kanya, napakalakas nito. Nasa higit 7 talampakan ng taas, mahaba ang sungay, at mapula ang mga mata nito. "Kailangan mong paamuhin ang gabay na yan, Juan. Ikaw lang ang makakagawa nun," sabi ni Lola Goyang, na noon ay nakaupo lang sa isang sulok. Habang nanonood siya kay Lolo Juan, naghahanda na din siya dahil pasugod na yung gabay ng mutya. Nagpalingon-lingon siya. At sa isang gilid, may nakita siyang isang buko ng kawayan. Dali-dali niya itong pinuno ng tubig mula sa batis sa tabi ng bahay. Tapos naghanda na siya. Nung makalapit na sa kanya ang gabay, 2 kamay niyang inihampas ang buko ng kawayang may lamang tubig sa ulo ng gabay. At walang ano-ano ay lumuhod ito sa harapan niya at unti-unting naglaho. "Goyang, anong nangyari? Bakit nawala yung kalabaw?" Tumingin-tingin na si Lolo Juan sa paligid pero wala talaga. Mukhang napasuko mo na ang bawa. Ang bawa ay isang engkantong kalabaw na kadalasan ay mga gabay ng mutya. Hindi ako sigurado, Goyang. Hindi ko na siya... Hindi napatapos si Lolo Juan sa kanyang sasabihin dahil bigla siyang napaluhod sa lupa na parang may kung anong biglang dumagan sa likod niya. "Hindi pa tapos, Juan.
Ngayon subukan mong tumayo mula sa puwersang nakadagan sa'yo. Gamungguna ang pawis ni Lolo Juan. Halos didikit na din ang katawan niya sa lupa. Pero pilit niya itong nilalabanan. Ang puwersang nakadagan sa kanya ay ang kapangyarihan ng bawa na pabigatin ang anumang bagay, maging ang katawan ng tao. Parang hindi mo na kaya, Juan Tumog. Mukhang nagkamali ako ng pagpili sa'yo. Wika ng isang napakalaking boses na narinig niya. Hindi ikaw ang magpapasuko sa akin! Nang walang ano-ano, biglang itinulak ni Lolo Juan ang kanyang katawan papaitaas. Para siyang nagpo-push up. Unti-unti na din siyang nakatayo nun. Walang sino man ang nakatayo sa ginagamitan ko ng kapangyarihan ko. Hindi ito maaari! Saksing buhay ang Lola Goyang ko nang makita niyang nakatayo na sa kanyang mga paa si Lolo Juan. Binunot niya ang kanyang talibong at sinabing, "Ngayon, bawa, lumabas ka! Tingnan natin ang lakas mo!" Natawa lang si Lola Goyang sa kanya. Dahil ang bawang tinatawag niya ay nakapatong na sa balikat niya. Nagtagumpay ka, Juan Tumog. Wika ng bawa at muli itong naglaho. Hindi na masama, Juan Dumog, pero kulang pa ang kagamitan mo. Kung mga aswang gubat ang kakalabanin mo, kakailanganin mo ng mas matinding gamit. Tumingin siya sa dalaga at nagtanong ng, "Kung ganon, Goyang, ano ang maaari kong gawin?" Sa bandang dulo ng inyong lupain, may isang bukal na binabantayan ng isang mataas na uri ng engkanto. Pumunta ka doon. Subukan mong sumalok ng tubig. Wika naman ng dalaga. Pero nagtaka si Lolo kasi ang alam niya, walang bukal sa lugar na yon. Pero dahil sa gusto niyang madagdagan ng lakas niya, sinunod nga niya ang sinabi ng dalaga. Umalis siya ng mga bandang 11:00 ng gabi. Tamang-tama, mga 1 oras na lakaran din bago marating ang dulo ng lupain na sinasaka nila. Halos kagubatan na kasi ang lupaing iyon. Kokonti lang ang mga nakaingin para pagtaniman. Pagdating nga sa sinabing lugar, naghanap siya ng bukal. Gamit niya nun ay 2 sulo. Nagsindi na din siya ng tinipak na puno ng agar. Humahalimuyak ang bango nito sa paligid. Yun kasi ang bilin ni Lola Goyang. Pagdating niya, agad niyang sindihan ang tipak ng puno na yon. Maya-maya pa, may tumambad sa harapan niyang isang napakaitim na nilalang na halos hindi na niya makita ang mukha nito. Mata na lang ang nakikita niya na nagliliwanag na kulay pula. Anong kailangan mo sa bukal na ito? Sino ang nag-utos sa'yo? Tanong ng nilalang na yon. Isinugo ako ni Goyang upang sumalok ng tubig sa bukal. Wika ni Lolo. Sige, subukan mo. Agad na nagmadali si Lolo upang sumalok sa bukal
na nasa tabi pala ng nilalang na yun. Pero sa tuwing lumalapit siya, hinahampas siya pabalik nung nilalang. Nakailang subok na siya pero tumatalsik lang din siya pabalik sa pinanggagalingan niya. Anong problema? Wandumog? Bakit hindi ka sumalok? Ayan ang bukal. Napaisip si Lolo. Hindi kasi siya hinahayaan ng nilalang na sumalok. Kaya ang ginawa niya, inilapag niya ang hawak niyang pangsalok. Itinusok sa lupa ang hawak niyang sulok at nanikluhod. Pakiusap, kailangan ko ng tubig na ito. Hayaan mo na akong sumalok. Pakiusap ni Lolo Juan. Wandumog. Ang dakilang pinuno ng barangay nagmamakaawa sa akin. Pangungutya ng nilalang sa kanya. Saan mo gagamitin ang tubig na ito? Alam mo ba kung anong kayang gawin ng tubig sa bukal na ito? Wandumog! Kailangan kong lumakas. Kailangan kong ipagtanggol ang nasasakupan ko laban sa mga aswang gubat. Kaya pakiusap, payagan mo na akong sumalok. Muli nitong pakiusap sa nilalang. Sige. Pasasalukin kita kung malalaman mo ang pangalan ko. Sabi nito kay Lolo Juan, na lalong gumulo ang isipan. Paano ko malalaman ang pangalan mo? Ngayon lang tayo nagkaharap. Tanong nito sa nilalang. Bibigyan kita ng isang bugtong. Tumagal sa pagkakakilanlan ko. Inaalayan ako ng buhay na hayop. Sinasamba ng lahat ng mandirigma. Ngunit hindi ako isang bathala. Ano ako? Wandumog. Pagkatapos niyang sabihin ito kay Lolo, napangiti si Lolo Juan. Alam niya ang sagot sa bugtong na yon. Ikaw si Diwatang Malandok. Tumawa ng malakas ang nilalang at nagbago ito ng anyo. Naging maliwanag ito at nalantad ang napakaganda nitong muka. Isa pala itong diwata. Tama ka, Wandumog. At ang nagsugo sa'yo ay ang babaylang ginagabayan ko. Hindi ang tubig ang magbibigay ng dagdag lakas sa iyo, kundi ako. Pumasa ka sa pagsubok ko. Nagawa mong magpakumbaba. Kung hindi nyo kasi na itatanong, itong si Lolo Juan ay ubod ng yabang at hindi ito marunong makiusap. Bilang kapitan, bawat salita niya ay batas sa barangay nila. Kahit nga sila Lolo Carpio at ang mga kapatid niya, takot na takot sila kay Lolo Juan na tatay nila. Matapos ang usapan na yon, binasbasa ng Diwatang Malandok si Lolo Juan. Simula ngayon, sa tuwing ilalapat mo ang kamay mo sa lupa, hindi ka natatablan ng kahit anong sandata na gawa ng isang tao.
kaakibat nito ay ang tungkulin mong pangalagaan si Goyang. Nakatadhana kayong dalawa na magbunga ng isang napakalakas na henerasyon. Isang henerasyon na magpapairal ng batas ng kalikasan. Matapos ang pagbabasbas na yon, umuwi na si Lolo Juan. Mga umaga na din nung dumating siya. Nandoon pa rin si Goyang. Oh, Goyang, bakit hindi ka pa umuwi? Inabutan ka na ng umaga dito sa amin. Tanong nito sa dalaga. Alam mo na ang kasagutan, kaya hindi ko na kailangan pang sagutin yan. O siya, magpahinga ka na. Pero kumain ka muna. Nagsaing na ako at nagluto ng ulam. Nakangiting pumasok si Lolo Juan sa loob ng bahay at kumain. Matapos nun natulog na ito. Pero ilang oras pa lang siyang nakapikit. Narinig niyang tumatawag ang isa niyang tanod. Kapitan! Mga rebelde! Humahangos na sabi ng tanod sa kanya. Ha? Yudi! Bakit ngayon pang wala akong tulog? Pagmumura ng lolo ko. Agad niyang dinampot ang kanyang talibong at lumabas ng bakuran. Okay, part 2 pa lang to pero napakalupit. Abang-abang na lang tayo sa finale. Yun lang. Kita-kits sa finale. Salamat.